Sabay tayo at kung sino ang may gusto, dahil sa tubig ala, likas na yaman to. Ang sarap maligo. Good morning guys, another day na naman tayo. So bali day 3 tayo dito sa May Agno, Pangasinan. So yung dito natin hindi tayo nakapag-video dahil napakalakas ng hangin dito at ulan. Dala nga ng bagyong Paeng. So ayan, nagpiprepare tayo at pupunta tayo sa Abagatanen Beach Resort. Ayan nga pala yung pagsasakyan natin papuntang Abagatanen. At ito nga, habang nag-aantay kami sa pag-alis, bumili muna kami ng aming almusal para mamaya. Oh my God! Wow! At ayan nga pala si Madam Awel. Kagaling lang sa pageant yan at maraming nayuwing award yan. So nakikita ninyo, hindi pa rin maganda yung panahon dala nga ng bagyong Paeng. Yan no, at malakas pa rin yung hangin. Ito nga, at nakaalis na rin kami at babaybayin na namin yung patong Abagatanen White Sand Beach Resort. At dito lang yun matatagpuan sa May Agno, Pangasinan. Ito kami nung nagtatanim dito ng mga saging yan dito hanggang doon sa taas. Day 3, Agno, Pangasinan. Sama na naman si Paul. Ito yung Juan Niño Elementary School ng Agno, Pangasinan. At dito rin malapit kung saan matatagpuan yung Umbrella Rock, yung isa sa mga dinadayo din dito sa May Agno. Ayun, nakarating na rin kami sa bungad. So napakalakas ng alon dito at mahamog-hamog pa. Yung nga, akala namin usok. Yung pala ito yung moist na nanggagaling sa dagat. So ayan, kung nakikita nyo, napakalakas ng alon. Ang taas at yung dagat na yan, yung part na yan, may kita ninyo, mabato yan. Yan, sila Kuya Sunny Boy. So tara, punta na tayo. Ito yung view ng papuntang Abagatanen. So makikita din natin ito. Ayan, yung nangungulay puti, dalangan ng malalakas na alon. So ilang minuto na lang mararating na natin yung Abagatanen na pupuntahan natin dito sa May Agno. So tara, let's go. So tapusin na natin to hanggang dulo. At ipapasilip namin sa inyo yung ganda ng Abagatanen. Ka ba naiinitan? May alam akong lugar. Tara na ating puntahan. Doon ay may maraming likas na kagandahan at mga bagay na maglalaro sa'yo isipan. Halika na, sabay tayo at kung sino ang may gusto, dahil sa tubig ala, likas na yaman to. Ang sarap maligo sa tubig ala. Ang sarap maligo sa tubig ala. Ang sarap-sarap maligo sa tubig ala. O ang sarap maligo sa
Sabay tayo kung sino ang may gusto. Dahil sa tubig gala, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo sa tubig gala. Oh, ang sarap maligo sa tubig gala. Ang sarap-sarap maligo sa... Unang-una sa lahat, bago matapos ng video na ito, shoutout nga pala kay Kuya Joel Lim, Aljan Soreto, at syempre kay Joran Paul Benito. So maraming salamat sa suporta. Tuloy-tuloy tayo. Follow, like, react, and share mga lakwatchero. Peace!